Pagpalang araw sa inyong lahat, tanghali, gabi. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. At palagi kayong malayo sa sakit, disgrasya, kapamakan. Palagi kayong manalangin sa araw-araw. At sa mga kababayan kong taga-Pangasinan, masantos kabuasan ug tu labi sa kayo namin ditan. Kumon maksil sulaman yun amin ditan. Bago ang lahat ay mag-subscribe po kayo sa lahat kong video at mag-like and share at pakipindot na rin ang bell icon para updated kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bago po ang umpisa ng aking video kung ito, shout out po kay Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat, shout out po. Ginawa ko po itong video kung ito upang maibagi ko sa inyong lahat ang aking mga kaalaman sa spiritual at sa mga orasyon para po ako ay makatulong at magagamit po ninyo sa pangangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo na rin po ako sa aking YouTube channel. Hindi po maganda pagkagawa ng aking YouTube channel. Wala pong edit pero ito ay mga buhay na salita at hindi po gawa-gawa lamang po. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay yung magkaroon ng proteksyon sa katawan, panganib at karamdaman at iba pa. Hiwaga ng abracadabra, hiwaga ng Pangasinan. Nais po ba ninyong maligtas sa lahat ng panganib at nang hindi kayo dapuan ng kapitan ng mga karamdaman? Kung gayon ay narito ang abracadabra na ito ay isusulat sa puting tila gamit ang pulang ballpen at ito po ay palagi ninyong pong dalhin sa inyong katawan. San man kayo magpunta, narito po ang tatlong figura ng talisman na abracadabra, bracadabra, rakadab, akada, kab, abracadabra, bracadabra, rakadabra, akadabra, gadabra, adabra, dabra, abra, bra, raa. Kasi po abracadabra, abracadabra, abracada, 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 abrag, abra, abiar, yan po ang orasyon po ng abracadabra. Ito po ay nakabisa pong proteksyon sa lahat pong lakad, kaisan po kayo pumunta, sa panganib at karamdaman, hindi ba pa. Ito po ay isulat sa puting tila at ang gagamitin po ay pulang ballpen. At ito po ay palagi nyong dalhin sa inyong katawan saan man kayo pumunta. Napakabisa po ito at pakaingatan lang po at huwag pong ipagyabang. Kung may gamit po kayo ito ay dapat po pag binulsa nyo po ito, kung dadalhin nyo palagi, ilagay nyo sa bag at ilagay po nyo sa bulsa. At kung maitupi nyo, huwag nyo ipapahawak-hawak sa iba, basta kayo lang po ang makakawak nyan. Kahit hindi nyo na po basahin, basta dala nyo palagi yan, ay napakabisa po yan, abracadabra. Ngayon ko lang po sa inyo nabibahagi, kahit saan po kayo tumingin ng YouTube channel, dito lang po sa Hiwaga ng Pangasinan to na ibabagi ko po sa inyo, abracadabra. Yung mga nililihim ko pong mga pinapakaingatan ko mga orasyon ay dito ko po ibabagi sa inyo para magamit po nyo. At hindi po ako madamot na kung ibabagi po sa inyo lahat to, mga aking kaalaman sa spiritual. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang at buong puso nyo pong tanggapin na huwag pong palagi kayo magkumbaba. Ingatan po yung sarili nyo at para bigabayan kayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Sana po ay
makalimot magdasal sa araw at gabi. At sana po ay tangkilikin po itong YouTube channel ko at mag-subscribe lang po at mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. At shout out po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Maraming salamat po. Huwag kayong magdalawang isip na gawin nyo po ito, at ito po ay subok na galing kanan po ito, putian po ito, hindi kaliwa. Nagbabagi po ako dito, puro kanan po, at galing kaputian na galing po sa Diyos ang mga makapangyarihan. Hindi po ako nagtuturo dito ng mga galing sa mga kaliwa. Dito po ay puro kanan po to, putian po. Maraming salamat po. Huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Bye po. Shout out po sa inyong lahat.